Magandang araw mga kabayan. Nagbabalik pumuli ang inyong lingkod upang magbigay sa inyo ng mga bago at nagbabagang mga balita. Senator Hontiveros nagsalita na naman patungkol sa mga bagay kung saan daw nagkamali at mga kasalanan ni former President Rodrigo Roa Duterte noong siya pa ay nakaupo lalong-lalo na sa isyu ng drug war. Ito ang mga senador na to, kala mo talaga pakalinis. E yung PhilHealth na ninakaw nyo, hindi nyo pa binabalik. Bago ka magsalita, konti virus, siguradihin yung meron kang nagawa para sa taong bayan. Nakakabanas talaga itong mga membro ng CCPP, NPA, NDF na mga to Para sa buong impormasyon, panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe, pindutin ang notification bell, at piliin ang all upang laging maging updated sa mga bago at nagbabagang mga balita. At sa mga solid viewers natin dyan, maraming maraming... <coughs> Ang isyo nga ito ay naging usap-usapin din sa social media. Merong isang netizen na nagsabi, Dadas yon te veris, di unahin ibalik PhilHealth namin, gumanda sa pinaghirapan namin mga OFW. Inagingatan namin yun pero pinagpaganda at nilustoy ng mga tina, timawa most virus ang isyo nga ito ay naging usap-usapin din sa social media. Merong isang netizen na nagsabi, Dadas yon te veris, di unahin ibalik. Sabi din ng isang netizen, masyado tayong naging alipin ng politika. Sana wag na maulit yung naging or ginawa tayong tanga ng mga oposisyon, lalo tayong nalugmok sa kahirapan at naisahan pa tayo ng mga inchik dahil sa kakapolitika natin, napabayaan ng mga islands, mga teritoryo natin. Grabe, Sikat ang mga makaliwang grupo. Walang pakundangan ang bira nila sa ating VP. Nagbubunya sila da ngayon sa kanilang tagumpay. Grabe. Sikat ang mga sa another episode ng ating vlogs. Badong Aratilis po. Pag-uusapan natin ngayon. Ito po, no? ah, uh, Ponteveros. Di pa po tapos sa drama tungkol mo rito. <laughs> si Carpio, sakay, sakay na rin po rito sa ating uh, confidential fund. Uh, ngayon po ang pinupuntirya naman nila ay confidential pandaman naman sa Davao City. Uh, kaya ano no, uh, gusto po nilang uh, itodo na. Okay. Pero bago 'yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na dahil ito lang ang tanging channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, uli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay niyo? pindot na okay pag-usapan po natin no alam po ninyo bago po 'yan eto po muna yung uh, si Mike Quintos at Paul Salas uh, hindi ko po alam kung magkarelasyon lang sila o mag-asawa na eh ano po 'to uh, naghain po ng uh, complaint dito sa Crypto Group of Celebrities ah uh, ng estapa, no Ah, uh, laban sa crypto currency group dito po sa si Mak Makati City. Scam po sila na scam pero alam nyo, ah, uh, hindi ko maintindihan paulit-ulit dito sa scam. 8 million po ang natangay sa kanila na scammer no. Pero alam po niyo uh, yung mga scam na ganyan lalo na po sa mga yung uh, madodoble pera, di ba? Sabi nga, di ba pa ulit-ulit dyan yung mga nagsasabi na if it's too good to be true, eh malamang po, scam yan. Di po ba? Kung uh, masyadong, uh, masyadong, hindi maka, kasi ang pangako sa kanila, yung una pa lang eh. 5% ng pera mo buwan-buwan. Wala po ako nakita na legal na na kasi kung 5% per month, ang laki po noon. 'Di ba? 60% yung pera mo sa loob ng isang taon, kikita po siya ng uh, mahigit kalahati, wala po noon sa aktwal, 'Di ba? Siguro ang pwede lang pong makapagbigay noon. Kahit na ano pong uh, investment, wala pong makakapagbigay nun ng legal. Di ba? Kung yung pera mo magiging 60%, mahigit kalahati. Kung ang pera mo isang milyon, kikita ng 600,000, magiging 1.6 million after ng uh, one year, wala pong gano'n na legal na investment. Pwede yan sa mga illegal, Alimbawa, pinanser ka ng droga 'di ba? Pwede 'yun kasi <clears throat> pwede talagang pwede, <clears throat> pwede talagang nga uh, lumaki yung pera mo eh, pag mga illegal na gawain. Pero yung mga ganun po, 'yun nga if it's too good to be true, it must be false. <laughs> it must be an scam. O, dapat natututo tayo diyan sa mga OFW po na nakikinig no. Sana po uh, wag po niyong ibibigay yung mga pera natin. Yung pinaghirapan niyo na... Kasi padadamahin ko kayo. Eh, tignan niyo tong ginawa sa kanila. Ang rin na scammer eh. One year, may balik talaga yung pera nila. Sabay yung sumunod na taon, inoperan po sila ng... Uh, pero yun yun, namuhunan din. Kung one... Hindi, hindi natin alam kung magkano yung... Uh, uh, pinuhunan nila. Siyempre, ang ka kung, kung bumabalik naman yung kita, di ba? Noong nag-invest na sila na 8 million, yun, hindi na nila nakita. Ang point lang, sa 8 million, malupit, madodoble na pera mo within two weeks. <laughs> madodoble pera mo within two weeks. Putya, wala pong ganun, no? Alam niya na is either scam yan or ah uh, illegal no yung uh, pupuntahan ng pera niyo kaya minsan kasalanan din ng mga hindi ewan ko lang ha uh, hindi pa naman nangyayari sa akin sa bagay nangyari na sa akin yan dito sa may computer eh pero hindi po sa pera <coughs> pero yung sa sa Facebook ko. <laughs> Nadali na rin ako diyan eh. Baka napaka napaka ano, napakatamis ng dila nung nanlo ko sa kanila. Wala tayong magagawa noon, nagpa-scam kayo. Iyon eh. naman talaga yung uh, gusto ng scammer, yung, yung takamin ka sa pera. Pinag pinagagana ka lang ng konti tapos pag may malaki ka na investment, tatakbuhan ka na. Okay, yan po 'yun no? Ah, uh, madaming madaming ganun. Nakakapanghinayang 8 million. Siguro halos lahat na ng kinita nila. Yung problema pa don, baka may nakibakas pa yari. <laughs> may inangganyo pa silang iba. Ganyan po yung mga scam. Okay, punta na po tayo sa iba pang balita. Ito naman po si ah uh, Michael B. Sabi po ni Michael B, to. Michael B emphasized that comedians should practice self-censorship and observe meeting halfway with concerned parties. Tama naman yung sinasabi ni Michael B, no? Uh, para sa lahat po ng comedian kasi ang problema kasi lang Michael B. Paano ka magse-self-censorship hindi na hindi naman kayo pare-pareho ng values, 'di ba? Maaring yung values mo, hindi values nila Vice Ganda. Kasi ang, ang main problem nila Vice Ganda tsaka nung kanyang karelasyon, hindi na talaga nila, hanggang ngayon po, hindi nila nakikita na may mali silang ginawa. Ayun yung problema eh. Paano mo isa self -censor, sensor yung sarili mo? May, siguro yung mura, basic na basic yan. Eh, miski nga yung mga pagsasalita ng mga kabastusan eh. Hindi pa rin maamin yan ni eh, Vice Ganda na may pagkakamali sila. Yung, yun nga, yung G-spot na yun, di ba? Biruy mo, pag-usapan nyo yung G-spot sa tanghaling tapat, may mga nanunod na bata. Yung curiosity ng bata na yun na alamin kung ano yung G-spot, eh, di ba? Okay. Kaya hindi rin uubra yung self-censorship okay lang yan, Michael B., ang self-censorship, kung pare-pareho kayo ng values ng ibang comedian. Eh, iba yung valuing ni... Iba yung values ni Vice Ganda eh. Hindi kayo pareho. Kaya hindi rin approve yan. Uh, meron pang mga nananawagan ngayon na yung MTRCB raw ay uh, buwagin na. No? Sayang lang daw yung budget ng uh, na binibigay ng pamalan, eh, pwede naman daw mag-exist yung mga television station na walang uh, MTRCB. Imaginin po ninyo, no? Ah, uh, yung nag yung nagsasabi po niyan, mga fans po yan niyan ano, ni Vice Ganda. Eh. Imaginin po ninyo, kung ngayon pa lang ganyan na ginagawa nila, naglalaperutan na, no? Nagsasabi na ng Gispat. <coughs> ano pang pag walang MTRCB, ano pa pwede nilang gawin na sa tingin nila ay tama? ba? Diba? Kasi wala na eh. Wala nang pipigil sa kanila eh. Hindi po nararapat yan. Okay. <laughs> Punta na po tayo rito sa Sara Duterte. Kala mo mayor pa si Sara Duterte, no? Late na kayo ng ilang paligo. Uh, hindi ko po alam kung bakit tinutodo ninyo. Ang layo pa po ng 2020 ito. Binabaw gusto niyo na nga uh, si Sara Duterte, nag-nagano ba kayo? Meron ba kayong research na effective ba yung uh, ginawa ninyo kay Sara Duterte? Ha? Kasi kahit po ito pagbatayan natin tong uh, Sarbi 73% si Sara Duterte. Ibig sabihin, yan na po yung kalagitnaan nito. Nasa gitna tayo ng kontrobersya na binabanatan nyo yung confidential fund ni Sara Duterte, still 73% pa rin. Pwede nyo sabihin na bumaba. Bumaba mula saan? mula sa napakataas na 80, 80 plus something percent ng approval rating. Ibig sabihin, naniniwala ba ako na naapektuhan nitong paninira na to si BP Sara Duterte? Opo. Kaya nga bumaba eh. Pero yan na yun. Kasi ito yung height, itong eh, September na to, yung ginawa yung survey na yan, yan yung height ng paninira talaga kay Sara Duterte. So yan lang yung inabot ninyo. Nasiraan nyo si Sara Duterte, still 73% pa rin. Ngayon, kung sisiraan nyo po siya, katulad ng ginagawa ninyo sa Dabaw, I thank you na lang. Kasi wala po nakakaalam. Ako nga po hindi ko alam eh. Kung ano po yung mga ginamit Uh, ginawa sa Davao, yun ang yari. Alam ko ang Davao ay top city sa buong Pilipinas. Alam ko na uh, maraming nagawa si BP Sara Duterte. Pero yung mga specific, ngayon po lumalabas na. Nagsasalita yung mga taga Davao. Eh. Kino-question nyo yung confidential pan sa Davao samantalang naging insurgency free yung Davao. Hindi lang yung Davao, yun, pati yung Davao region. Naging insurgent frisya yung lugar na yun. At dahil yan sa confidential fund. So, sumobra, alam niyo yun, yung nasobran sila sa kababanat na nare-realize ng mga Pilipino ngayon na ang lakim tulong pala ng confidential fund sa pagtahimik o pagiging pag uh, pagtahimik ng Dabaw. Pagkawala ng mga rebelde sa Dabaw. Okay. Isa-isahin natin yung sinasabi rito. Nag-guess. Siyempre, hahanap ng guess yan si Christian Esguera. Naantay dyan sa confidential fund. Wala nang mas magaling pang guess sa batas si Esguera kundi si Carpio. Ano po yung mga sinabi ni Carpio? Sinabi niya po bang illegal yung confidential fund? Hindi po. Ano lang ang sinabi ni Carpio? Ang sinabi ni Carpio, kung may confidential fund, hindi niya nga siguro yun yung gustong marinig ni Christian Isgera na sabihin ni Carpio na bawal magkaroon ng confidential fund chip ay ano yan, eh? justice ng Supreme Court at kalaban niya ng mga nakaupo sa pamahalaan. Sinabi ba ni Carpio na bawal ang confidential fund? Hindi. Ang sinasabi lang ni Carpio, may karapatan ang mamamayan na malaman kung saan ginamit ang confidential fund. May karapatan naman po talaga eh. Di ba? Kaya nga nagsasubmit yung mga gumastos ng confidential fund, hindi po totoo na hindi po pinapaliwanag. Hindi nyo lang naintindihan. Paulit-ulit na tayo sa po gagamitin ng confidential fund laban sa inyo, Castro at Makabayan Black. ba? Diba? Dinirekta na sila ni BP Sara Duterte. Bakit ganun katindi yung, yung pagsasabi ni Sara Duterte noon? May prior sa kanyang pagiging mayor ng Davao, yun po yung ginamit niya para tumahimik yung Davao. No? Yun po yung ginamit niya para yung Davao City ay maging insurgent free. Kaya alam niya yung sinasabi niya na gagamitin niya to yung confidential fund para sa da para sa Davao. <laughs> para uh, maging insurgent free yung buong Pilipinas. Di ba? Dito naman sa DepEd, gagamitin naman niya para hindi makapag-recruit yung mga recruiter ng mga estudyante. Ang linaw po noon eh. Sila lang hindi nakaka... Ngayon kung yung gusto nila, uh, paano aktual na ginamit yung 125? Eh meron guidelines eh nasinusunod. Nagpasa po ba? Sumunod ba yung vice president? Sumunod naman, merong guidelines. Sumunod po sa guidelines, nagpasa po, nagbigay po, no? Binigyan na eh. Ngayon ito sinagot ni ano, ang ang sinasagot ni ni Ontiveros panlito lang eh. Ang sinasagot niya, bakit kasi kino-question siya, no? Bakit pinupuntirya lang si VP Sara Duterte? ang sagot ni Ontiveros, eh kasi wala naman daw confidential fund. Bakit naman daw niya bubusisiin yung confidential fund ni Lenny Robredo? Wala naman confidential fund si Lenny Robredo. Correct. Tama yun. Pero bago si Robredo, eto nga yung ko sa inyo eh. Bago si Robredo, lahat ng vice president may confidential fund. At bago si Robredo, Senador ka na. 'Di ba? 2016 ka kung hindi ako nagkakamali. 2016 ka naging senador. Sino ba Sino ba ang uh, vice president ng 2016? Hindi si ay 2016 ba siya naging senador? <laughs> o tapos before 'yan, naging ano ka pa? Alam ko dalawang beses na siya naging senador, 'di ba? Before 2016, ano yung takbo niya? Yung si Pinoy, 'di ba? Yung kay Pinoy. 2016 kasi si Duterte. Pero pero senador ka na nung naging presidente si Duterte. Kasabay niya ba si Duterte? Hindi ko ma Pero before niyan, akbayan representative ka na. Bakit hindi mo binanatan? yung mga naunang vice president, kung talagang masama yung confidential fund. Hindi si Leni Kasi si Leni nga. Wala nga eh. O ngayon, eto, binabanatan nyo naman. Bakit hindi nyo binabanatan yung ibang mayor? Eh may confidential fund rin pala yung ibang mga mayor. Bakit tanging si VP Sara lang at ang binanat nyo sa kanya, yung mayor pa siya ng Davao. Bakit yung mga mayor ngayon, eto akong totoo kayong uh, concern dyan sa, ano ha, concern sa, sinasabi nyo na, kasi sinasabi na ni Bato, bakit si, si Sarah Duterte lang binabanatan nyo? O may confidential pan pala lahat ng mayor, halos lahat ng mayor. Bakit wala kaming ibang naririnig na mayor? Yung mga mayor ngayon, bakit ayaw mong banatan, Rizal Tiberos? O kasi hindi mo ma, hindi mo na mapapa hindi mo na magiging kakampiyan. Politics is addition, di ba? Wala ka na mahihikayat pag binanatan mo. Hindi naging Naging ano siya eh, naging congresswoman pa siya bago siya maging senador eh. Tanong natin. Minamasamahan niyo isa lang bang mayor sa Pilipinas? Tanong ko po, isa, e, isa lang po ba ang mayor sa buong Pilipinas? Bakit na out niyo ngayon? yung confidential fund ng Davao City, wala po bang confidential? Kasi kinumparan na ng Rappler eh. Ang laki raw kumpara sa Maynila, Quezon City, Makati. Oh. Uh. Pag Quezon City, Manila, tsaka Makati, hindi bawal mag-confidential fund. Pero dahil si Sarah Duterte, mayor ng Davao, bawal lang Davao magkaroon ng confidential fund. Lahat, nang mayor, hindi ko alam kung may governor din. Lahat ng governor pwede mag-confidential fund maliban sa Davao, Mag Magtapata na tayo. Ang tagal na po niyan. May nakita na ba kayong nilabag si Sarah Duterte? Ito yung hamon ni Bato. May nakita na ba kayong binulsa si Sarah Duterte mula sa mga confidential fund? Kasi kung wala po, wala kayong, wala kayong dapat pino problema kay Sara Duterte. O ngayon, ang mga mayor, sinisita nyo rin ba yung mga mayor? Lahat ng mayor ngayon na may confidential fund, iniisa-isa nyo ba sila? Pinatatanggal nyo ba sa mga mayor yung mga confidential fund nila? Conte Beros, ikaw na magsimula. Sinasagot mo lang bakit si BP sa BP Lenin hindi mo binanatan yung confidential fund. Binabanatan nyo ngayon yung mayor eh. Yung mayor siya ng Davao eh. Isa lang ba ang mayor sa may buong Pilipinas? Oh, si Mayor Jose Manalo lang ang mayor sa buong Pilipinas. Kung bawal po ang confidential fund, lahat po, tanggalan ninyo. Bakit hindi kayo nananawagan na tanggalan? Yung makabayan, alam ko, gusto nila ipatanggal. Bakit? Eh, alam na natin kung saan ginamit ang confidential pan sa Dabaw. Eh. Ginamit po yan para sa pistok, localized pistok. Yung mga probi-probinsya, naglo-localized pistok sila. Kinakila, hindi po line item yun. Makabayan, ayaw nila nun. Kasi ayaw nila ng mga localized pistok. Ikaw, senador ka, tatakbo kang presidente. May ka na ba bukod sa mayor ng Dabaw? <laughs> Sini single out ninyo ang may ang ano ha. Sinisingle out ninyo yung Dabaw ha na masama ang ginagawa. <laughs> Ngayon nalalantad tuloy sa inyo na ang Dabaw pala ay debt-free, walang utang. Ang Dabaw pala ay uh, Uh, insurgency free mula po sa may pinakamalaking, may isa sa may uh, pinakamalakas na kuta ng mga rebelde. Ngayon po, insurgent free na. At yan po ay naganap noong panahon ng mayor si Bipisara Duterte na kino question yung confidential fund. Hindi po siya magte third term. Ano po 'yan si ano? Siya po ay uh, ang tawag diyan kayong Tiberos. Tatakbo siya mas mataas na. <laughs> okay. Teka, tingnan ko lang ang kodigo natin ha kung meron pa tayong tatalakayin na. Oy, eto pala hamon ko kay Esgera. Total mainit na mainit ka diyan eh. Esgera, Gines mo si ano, 'di ba? Si si Justice Carpio. Sabi ni Justice Carpio, may karapatan yung mamamayan na manghingi ng kopya at busisiin yung confidential pan. Kasi ginawa na yan ni Chis eh. Di ba? Ginawa na yan ni Chis, humihingi siya ng ko uh, kopya kay Powa. Ano anong sinabi ni Powa? yung USEC ng DepEd, ay hindi po namin kayo mabibigyan kasi wala po yun sa guidelines. O, pero sinasabi ni Carpio, pwede raw yun. Total, ha, bago, mo, bago kayo manlinlang lang, hindi ko rin alam, hindi naman ako abogado. Eh. Pero abogado yung si Powa, abogado yung si Chis Escudero. Nung sinabi po ni Powa, ni Yusik Powa na Susunod kami sa guidelines ng uh, COA. Huwag okay, malito sa POA at COA. Guidelines ng COA. Susunod lang kami. Hindi na po nag-insist si Chis Escudero kasi abogado siya. Eh. Ngayon, abogado rin si Carpio. Ngayon, gusto mong sabihin, Isgera sa pagtatapos mo na pwede pala yung mamamayan na manghingi ng kopya. Ikaw yung mamamayan eh kung naniniwala ka kay Carpio, gawin mo yan. Kasi, di ba? Huwag mo utuin mo yung mama mo yan. Pinagwawala mo lang. Ikaw mismo yung gumawa niyan. Pag hindi ka binigyan, magsampa kayo. Gawin nating mga legal yung mga, yung lahat ng bagay, no? Kasi panaykwentuhan eh. Ang dami na nagsasabi na legal. Eh si ES Bersamin, Chip justice nga yan eh. Si Carpio nga hindi naging chip justice eh. Okay. Patunayan niyo na naniniwala kay sa mga guest niyo. 'Di ba? Si inuudyo ka ni Carpio na manghingi ng kopya eh. Sinabi na nga ni Poa na sumusunod sila sa COA. Ang bibigyan lang ng kopya ng confidential fund report apat lang eh. Presidente, Senate President, House Speaker at saka Kowa. Eh sabi ni Carpio raw, o di ko manghingi isgera. Total bilib na bilib ka kay Carpio. Tignan natin kung tama yung sinabi ni Carpio. Pangit kasi, al alam nyo, sa totoo lang ngayon, Haka-haka versus haka-haka tayo. Panay lang tayo haka-haka eh. Katulad nitong isang tanga rito. Pasensya na sa word pero matatangahan talaga kayo eh. pag binasa ko. Ito sinabi ni Peter Villadolid. Yung meron pong uh, 460 million. Ganito po nila. Ito po, wala pong problema rito yung malaki, may malaking pondo sa confidential pan pero yung mga reaction nila ganito ganun ba akala ko ba galit sa corruption si Duterte bakit di kinasuhan hindi raw kinasuhan ni Duterte yung anak niya bakit naman kakasuhan may maliba sa confidential pan maghanap kayo na ruling ng Supreme Court taga Supreme Court yung si Carpio wala nang binabanggit na mali ang magkaroon ng confidential fund. Hindi po sinabi. Ulitin ko lang ha. Wala pong sinabi si Carpio na mali ang confidential fund. Ang sinasabi niya, no, pwede kayong manghingi ng kopya. E di subukan nyo para, di ba, pag dininay kayo, sabihin nyo kay Carpio. <laughs> Kasi dapat tinitest na natin yung mga lahat ng haka-haka eh. Panay, haka, haka pa rin tayo hanggang ngayon. Pero isa lang po ang malinaw, wala pong illegal sa confidential fund. Kaya po noong araw lahat ng vice president at sa local government unit, mga mayor pala may mga confidential fund. Hindi po natin nalalaman yan. Ngayon, kung pinasasama ninyo yung confidential pan, yari kayo sa mga mayor <laughs> at sa mga governor. Malamang meron din yung mga governor. Okay, yan lang po ang ating topic. Pwede na po kayo magtanong. Pwede na... Grabe, sikat ang mga makaliwang grupo. Walang pakundangan ang bira nila sa ating VP. Nagbubunya sila da ngayon sa kanilang tagumpay. Grabe, sikat ang mga mga